Magandang umaga po sa inyong lahat mga kalabarkada. And this is Labs Island Adventure and welcome back na naman po sa ating panibagong video. Panibagong night spear fishing. Bali time check tayo mga kalabarkada. Ay alauna na ng madaling araw. Bali maaga tayong umalis dun sa bahay gawa nga nung dadayo tayo ngayon sa kabilang isla. Susubukan natin mga kalabarkada dito sa kabilang isla sakaling makadali din tayo ng mga kambutan, upusit, saka mga danggit. Sana nga mayroon na. Kumusta naman po kayong lahat dyan mga kalabarkada, mga master, mga idol. So ito na yung tulay mga kalabarkada. Yan. Yan ang mga kalabarkada yung tulay. Ayan, bali dadayo tayo dito sa isla ng Iwasijima. Ayun. Ito si ang fishing buddy natin. Yan si Kalabarkads nito. Ayun, no? Soon to be magkaka-flashlight na rin yan mga kalabarkada. Nagising kami ng flashlight Workos BL30. So yan, bali yun din ang gagamitin natin mga kalabarkada na flashlight natin. Yun. Bali dito na tayo mga kalabarkada sa kabilang isla Iwasijima. So ayun mga kalabarkada, nandito na tayo sa may spot natin. Kaso ang problema, medyo maalon. Samahan nyo kami mga kalabarkada na mag-spear fishing. O sana makarami tayo. So yung mga viewers natin na nanonood ngayon, stay lang kayo dyan at mag-enjoy sa mga mahuhuli natin ngayong mga kalabarkada. So kita-kits kayo mamaya mga kalabarkada pag lulusong na tayo. Nadali pa. Sundot ko, ayun o, sugat-sugat yung ulo niya. Ayun. Nadali pa. Oo, pati yung ano, may mga sugat. Ang laking danggit mga kalabarkada. Ang laki nito. Grabe mamaw na danggit mga kalabarkada. Grabe sobrang ano.
Doon tayo sa gilid. Sa ulo na. Yung mga kalabar ka na malaki oh. Ang laki mga kalabar ka na. So, ayun mga kalabarkada. Bali, ahon na tayo. Grabe. Kung makita nyo yung huli namin ngayon mga kalabarkada, sulit na rin. Yun na si kalabarkada Sneko. Bali, ahon na tayo mga kalabarkada. Ito yung mga huli natin mga kalabarkada. Grabe. Yung huli mga kalabarkada. Ito yung mga danggit oh. Grabe ang lalaki mga kalabarkada. Grabe. Kailang danggit tayo? Tatlo lang yata. Apat. Apat lang. Tatlo. Ayun. Mga danggit mga kalabarkada. Ay mga kalabarkada. Mga huli. Ang lalaki oh. Magandang umaga po sa inyong lahat and happy Sunday. Wow. Happy Sunday, wow. Grabe ang lalaki ng mga danggit. Kaso marami kaming napakawalan. Ay mga kalabarkada, bali blessed pa rin tayo kasi kahit papano may huli pa rin tayo. Wow. Better luck next time. Yeah. Kala namin kanina wala na kaming mahuli pero thanks God pa rin kasi bandang huli, nakahuli pa rin tayo. Natin kung saan yung mga pwesto natin. Oo. Bali Nagpapala. mga kalabarkada, may mga kababayan no? Padali kaya? Sa kabinet. Dami niyong huli ah. Ano yan? Danggit. Alam. Grabe ang dami nilang huli mga kalabarkada. Aming danggit oh. Pati octopus. Pati octopus. Panalo. Wow. Sumisid kaya? Pambi. Yung ito si kabayan ah. Vlog. Shout out ka. Out. Taga Cebu, Tuburan. Cebu. Shout out sa lahat ng mga taga Cebu. Sa tayo ko kayo? Tayo ko kaya? Grabe, punong-punong lagaan niya ng mga kalabarkada oh. Kasama niyo sila Richard? Sino? Hindi. Kanadya. Sana all. Sana all nakarami ng ganyan. Yung isa din, yung pulang ganito, taga doon dito. Taga dito. Kaya na pinalitan ko to. Ang lalaki ng danggit oh. Oo, ang lalaki. Baka mapuno ba? Ito, lumubog na to eh. Ha? Lumubog na to. Lumubog. Grabe. Hanggang buhangin na to, lumubog na. Grabe ah. Sana all. Ayun. So, anong pangalan mo kabayan? Si G-Ford, Paglinawan. Ayun. Taga Cebu ka pala. Taga Cebu. So, ay, Bisaya, di ba? Bisaya. Bisaya. So, grabe. Mapapasala na ulo ka sa huli nila. Sige. Grabe oh. Punong-puno yung lagayan nila mga kalabarkada. Sana all. Sabado siguro mga kalabarkada. Bali, ayun, sisisid na rin siguro tayo Sabado. Abangan nyo yun mga kalabarkada. Yung sisisid na kami ng kalabarkada Sneko. Darating siguro flashlight ko sa ano yan, sa highway. Ayun, ibang flashlight. Naul. Sana all. So yun mga kalabarkada, bali abangan nyo yung mga mahuhuli natin sa Sabado kasi sisisid na kami. So wala na atrasan to no? Ayun. Kita-kits tayo mamaya mga kalabarkada. Kabayan nila kalabarkada nito. Tawid tayo. So yun mga kalabarkada, nakarating na tayo dito sa bayan nila kalabarkada nito.
Pasok. Ayan o. Ito na mga kalabarkada yung mga huli. Mga kalabarkada. Grabe mga mamaw na danggit. Grabe ang lalaki oh. No, chocolate niya daw. Grabe mga kalabarkada. Ang lalaki oh, mga danggit pa lang yan. Ang laki na ito mga kalabarkada. Ang laki niyan. Oh, ang laki na ito. Oh. Tapos yung isang danggit mga kalabarkada. Oh. Grabe, danggit pa lang. Ihaw na. Dito na kami mga kalabarkada. So sana nagustuhan nyo tong video to. At kung nagustuhan nyo tong video to mga kalabarkada is please huwag nyo lang kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin. So ito mga kalabarkada, bago tayo magtatapos na ating video, gusto ko munang i-shoutout si GSA TV na bagong kaibigan natin sa YouTube, si Kalaero PH, si Master Ada Neva, kay Mama Jubita na laging nakasubaybay at nakasuporta sa aking YouTube channel, at kay Ma'am I Love Amy. Ayun, so shoutout po sa inyo lahat, at kung gusto nyo pong magpa-shoutout, comment down below para may shoutout ko kayo sa next na video natin. So dito ko natatapos itong video kong itong mga kalabarkada. So sana nagustuhan nyo to, at abangan nyo mga kalabarkada sa Sabado. Sisisid na kami ni Kalabarkads Nico. So ingat, God bless, at lagi natin tatandaan mga kalabarkada, God is good all the time. Ayun no, sige, dukot. Ito lang sa akin. Yan lang puno mo? Oo. Kaya sa'yo. Oh? Okay na yan sa'yo? Oo. Yan. Bye-bye. Thank you. Kabila to. Ay, Maliit. Yung maliit. ito.